Good afternoon, ma'am. Ipakita po namin ang amin na system. Right. Run. Log in. Okay. Ang amon system ay Cablon Elementary Auto Alarm. So, ang time naman nakabase siya sa real time. So, kung kailangan naton ipatingog ang ipa-alarm ang aton flag ceremony, kailangan naton i-base sa real time. So, i-edit sa alas 3 naman, i-edit naton ang time sa flag ceremony. Yan. Sorry. Edit alarm settings. So, ang sa flag ceremony, para na siya diritanan kung i-edit natin. So, flag ceremony. Tapos, ang oras niya ay alas 3 naman tasabong. So, 3 4 7 PM. So, yes. Okay. Back. So, ayun na. Flag ceremony. 3. Alas 3 ang giset natin na time. 7 PM. So, 3 sa real time 5 PM. So, kung maabot ni siya 7 PM, i-hits niya tong sa flag ceremony nga aton nga para magtingog ang alarm. So, wala pa man jud ang music namon sa alarm. So, ang gihimo lang namon ay i-hits lang na imo gawas nga hits. Wala pa jud na wala pa may music sa alarm. So, lato na nato siya mag 7 PM para mag-hits siya. Hapit naman. So, kung kailangan mupod nga home room para maano siya, i-edit natin ang home room. 8 PM. So, update. Okay. Ayan. So, hulat na natin ano siya. So, na-hits niya tong sa flag ceremony nga time. So, amo lang tong ang music niya kay wala pa gid kami music na download. So, wala to ang sa home room, dapat i-hits niya tong kung mag 8 PM siya, ma-hits niya na yung home room na 8 PM. So, wala to na nato siya mag 8 PM kung gumagana dyan. So, yun. Na-hits niya. Okay. So, next natin sa set announcement. So, ari siya text to speech ni siya. So, kung emergency ang nila or may announce sila na, so ari lang text to speech ang nila. So, sample ang gusto nila ihambal. So, testingan ta para
ano kung nagana siya. Iset lang natin. Attention to all teachers and students. Good day. Teacher will having a meeting around 3 p.m. so all classes will be suspended. Classes will resume tomorrow. Thank you. So ayun, gumagana siya, no? Back na natin. Amo lang to ang music niya kay may bayad abi tong iban nga music to. So amo lang to ang free nga music ang nakuha naman. So sa ano naman sa account settings, kung sa account settings kung sino man to ang magunit sa school nga magkapot sa inyong system, so mag-add lang siya, add user, example Alan, password admin. So select add, okay, back. So sa update o remove o refresh, sa refresh gumagana ang refresh pa rin siya ang Alan username, password admin. Ang remove o ang update wala pa siya na tapos, wala pa siya na wala pa siya codes. So back na ton, back ang sa testing natin ang Alan nga admin. So yun, gumagana siya. Next, ang sa sound settings wala pa ni siya na function kay amo ni ang sa sound settings niya amo ning sa time alarm diri sa morning o afternoon, sa flag ceremony, homeroom, first period, second period, third period, recess, fourth period, meridian. So diri siya magpili sa music kung ano ang ipa-music niya. Amo lang to. Thank you.